para sa content Mount Ayaas and Sinfaigo campsite. Magandang araw guys, ngayong araw ay magpupunta kami sa isang bundok sa Montalban, at ito na nga kami naglalakad sa tulay na papuntang kabilang dako sa ilog ng Wawa. Matagal na namin itong balak na magpunta sa bundok na yun pero ngayon lang matutuloy, kaya naniniwala talaga ako sa kasabihan na pag pinaplano kadalasan di natutuloy, kagaya yan ng ex mo di kayo natuloy, hahaha sana all nagka-ex. Oh di ba natatawa ako dyan sa Golic, na-invite nga pala ako dito ni Sir Rafi, at kasama din namin dito si Sir Rolly, alas 5 ng umaga ang aming usapan na meet up sa 7-Eleven San Rafael, ito yung sa baba ng Wawa, ganito pala ang hitsura ng ilog ng Wawa pagka umaga. Parang ang sarap maligo dito, pero may pupuntahan pa kami kaya next time na lang. Share ko lang guys, first time ko nga palang mag-hike ng bundok, naka-cycling jersey ako dito kasi nag-bike ako mula sa bahay namin sa Quezon City hanggang sa Wawa, sila Sir Rafi ay nagmotor, at iniwanan na lang namin ang bike at motor namin sa kakilala ko sa Wawa, shoutout nga pala sa kaibigan ko dyan sa Wawa, si John. At nadaanan na namin itong Perentasan, ang ganda ng lugar na ito, medyo mahaba na ang naakyat namin dito, grabe ang mga bato sa daan, na dinaanan namin, di pala biro ang mag-hike kaya napabilib ako sa mga hikers. Ito nga pala si Sir Rolly at si Sir Rafi, dito tuloy lang ang lakad namin, lumakad ng lumakad, at paminsan-minsan tumatakbo, ang sarap din palang gawin ito, nakaka-challenge. Ganito ang hitsura ng daan dito, malalalim ang rat. Sobrang tarik, at mabato, mabuti na lang at di tag-ulan. Malamang napakahirap nito ahunin kung magkataon, mahirap din pala ang umakyat ng bundok. Nung una yung nasa Wawa pa lang kami akala ko madali lang. Pero nung paahaon na kami papunta ng Perentasan, habang paakyat ay nararamdaman ko na ang hirap humakbang, yung hita ko ay nangangalay, yung binti ko ganun din. Pero kailangan ko ituloy ang pag-akyat, kasi pag sumuko ako alam ko di ko mapupuntahan ang matagal ko nang gustong mapuntahang bundok, ang Mount Ayaas. At dito nga pala sa part na ito ay tanaw ko na ang tuktok ng Mount Ayaas, sobrang pagod ko na dito. Sobrang pawis, saka nga pala guys naka-cleats shoes ako dito kaya ang hirap humakbang. Pero para sa content ay tatapusin ko itong pag-ahon ko na ito, hahaha for the content yarn, haahaha hindi syempre. Pangarap ko dati pa ang mapuntahan ang tuktok ng Mount Ayaas, kaya kakayanin ko ito. At ito na nga guys, dumating na kami sa bakana ng Mount Ayaas, may signage dito ng direksyon kung saan papunta ang Mount Ayaas, at Sinfaigo campsite. At ito na nga guys, dumating na kami sa Sinfaigo campsite, ito muna ang madadaanan bago makaakyat sa Mount Ayaas Summit. Ang ganda ng Sinfaigo campsite, may burol dito na aahunin, at makikita mo sa taas ang ganda ng mga tanawin.
nga pala guys, pagka gusto nyo mag-camp ay kontakin nyo yung caretaker ng Senfugo campsite, para ma-assist nila kayo. May mga tour guide din ang mga kadalasan na nagpupunta dito papunta ng summit ng Ayaas, pwede dito ang day tour at overnight, please contact na lang po sila. May kantin sila dito at mura lang ang mga paninda nila. Ang ganda ng campsite nila, may mga treehouse sila dito. At ito na nga guys, naglagay ako dito ng Monster Angel sticker ko, at nag-almusal na kami dito nila Sir Rafi at Sir Rolly. Mabait ang caretaker dito sa Senfugo campsite, kaya contact na lang them po for more details. Pagkatapos namin kumain ay tuloy na kami sa pag-ahon sa Mount Ayaas. Masyado na atang mahaba ang video ko na ito. Abangan ang part 2 nanograms aming Mount Ayaas hiking tour, follow for more.